Good day everyone! Ako po si Neil Pedrosa and welcome to another vlog. No? So, today we will be doing an unboxing. So, again, we are unboxing this items. So, from Likha Tropics. So, ano yung nasa loob nito, no? Ito po ay mga Bali Visor kung tawagin. Common term, it's the face shields. Pero ano ang meron dito sa face shields na ito? No, itong dalawang premium items, I would call it premium items. Why? So, titignan natin kung bakit. Ano ba yung reason bakit kakaiba itong Bali Visors na ito? Okay? So again, this is by Likha Tropics. Again, hi Carol. Thank you for allowing me to do this. Maraming salamat. So bubuksan na natin guys. Tignan natin kung ano nasa loob. So done with the first one. Ito na siya. No? Tignan natin. There's a bag na kasama. Oh, this is the clear one. Ito po yung clear. So, walang kulay. There you go. Ang face shields na ginagamit natin guys, one-time use lang talaga. Yung ordinary face shields, no, na lumabas during the start of this pandemic. And this one, ano ang kakaiba dito? Tingnan nyo. We'll wear it. Sasalita ako. Salita. Hey. Wala siyang fog. It's anti-fog. Nagsasalita ako. Anti-fog. And also anti-splash. Let's try it. You're not. I'm not. Pero sa sakit ko. Oink. Tingnan nyo? Oink. Yung damit ko basa pero siya hindi. See that? Now let's see yung brown version. Tadaan! Likha Tropics. Ito naman ay color brown. So napaka-stylish niya. May mga kulay. So pagka going ka sa work or hindi ka work from home, you need to go out, kailangan mo lumabas, ito siguro ang okay. Kasi sa mga may ibang mga institusyon na hindi pwedeng may kulay, hindi nila ina-allow. You can ask naman, syempre sa office nyo, kung i-allow nila na gumamit kayo ng face shield with colors. Cappuccino brown ang tawag dito guys. Kailangan may mask din tayo. Pag in-avail din nyo nitong Bali Visors natin, you will receive hand-woven ng ating mga weavers from the Philippines. For every order, a part of the profit goes to the local weavers in the Philippines. So ito. Yun. Wow. There you go. Ang galing ng fit niya. So naririnig niyo ako. Malinaw pa rin. Siyempre, very stylish pa rin siya guys. Oh yeah! Bali Visor, only 899 pesos. Anti-fog. Yan, tapos hindi siya nakakahilo. Anti-dizziness din siya. Naghahanap talaga ako ng ganito na talagang eco-friendly kasi tinatapon meron ako nung regular face shields, yung tinatapon ko siya, parang ang sakit sa dibdib na nagtatapon ka ng plastic. Ito is gawa sa polycarbonate na. Forever mo na siyang gagamitin. Hanggat di siya nasisira, hindi mo nababasag, or hindi mo naman sasadyang isirain, magagamit talaga natin. Eco-friendly. Dahil nga, hindi siya one-time use, no? And, kung magsasalamin kayo outside, gamit ka ng clear, natatanggal yung dito sa may nose area. Tinanggal ko. Tapos, suot ko yung shades. Now, so naka-shades ako with the Bali Visor and I'm also wearing the woven mask.
stylish na, tapos protected ka pa, okay na okay. Diba? So, we have available colors. We have, syempre, yung suot ko ngayon, the clear one. We have the cappuccino brown. We have the green, the blue, and the pink. Yes, may kulay pink po. So, kung anong gusto nyong color, ano ang trip ninyo, pwede nyo pong i-avail yan sa Likha Tropics. Perfect gift to para sa sarili, para sa pamilya, para sa mga kaibigan, and sa relatives and loved ones, no? So perfect gift. We are giving them the gift of protection and safety. Yeah, better na magsuot pa rin ng mga face shields at face mask. So kagaya nga nito, this is the Bali Visor. Okay? So again, this is from Likha Tropics. Thank you, Carol. Thank you, Carol Mapalo, for allowing me to do this and to share this sa ating mga kaibigan, sa ating mga mahal sa buhay. Okay? So again, ako po si Neil Pedrosa, and I'm inviting you to avail this kind of face shields, which is the Bali Visor by Likha Tropics. And also, we are inviting you guys to like us on Facebook, Instagram, and of course Twitter, again at Likha Tropics. Or you can visit the website at https://likhatropics.com. Bye bye everyone. Advance Merry Christmas.